Hi guys! Welcome back sa page Kapampangan Cooking. For today's cooking vlog, magluluto tayo ng bok choy or bok sui sa Kapampangan. As you can see guys, pinrepare ko na yung mga gagamitin nating ingredients. Gagamit tayo dito ng 3/4 kg na liempo, dugo ng baboy, lapay ng baboy, 2 plastic na miswa, garlic, bato ng baboy, luya, siling haba or siling pangsigang, tsaka daon ng sibuyas, patis, sibuyas, at tsaka paminta. Okay guys, yan na lahat ng gagamitin natin ingredients, no? Simulan na natin. Una natin gagawin guys, igigisa muna natin yung ating luya. Pag mainit na yung ating mantika, ilagay na natin yan. Then igigisa natin yan hanggang lumabas yung aroma nito. Pagkatapos guys, sundan natin yung ating bawang. Tuloy lang natin yung pag-isa hanggang sa mag-brown yung ating bawang. And then isunod na rin natin yung sibuyas. At pag malambot na ang sibuyas, pwede na natin ilagay yung ating liempo. Tapos itutuloy lang natin yung pag-isa nito hanggang sa mag-brown or mawala yung pagkasariwa ng ating karne. Pag brown na yung ating karne, maglalagay na tayo ng paminta. At saka 3 tablespoon na patis. Pagkatapos, ituloy lang ulit natin yung paggisa ng mga 5 to 8 minutes. Ayan guys, after 8 minutes, nasa 30% na yung pagkaluto ng ating karne, no? This time guys, maglalagay na tayo ng mainit na tubig. And then guys, haluin lang natin yan. At saka natin siya takpan. At lulutuin pa natin yan ng mga 20 minutes in medium fire. After 20 minutes, malambot na yung ating baboy. Ngayon naman guys, ilalagay na natin yung bato ng baboy. And then haluin lang ulit natin ito, tsaka natin siya takpan. At itutuloy lang ulit natin yung pagluto ng mga 10 minutes. After 10 minutes guys, ilalagay naman natin ngayon yung lapay ng baboy. And then, same procedure guys. Haluin lang ulit natin yan at saka natin siya takpan ulit. At itutuloy lang natin yung pagluto nito ng another 10 minutes. After 10 minutes again guys. Ngayon naman, ilalagay na natin yung dugo ng baboy. Tatansyahin lang natin yung paglalagay guys, no? Kasi baka mapadami yung mailagay natin at magmukhang dinuguan yung ating bok choy. Ayan guys, hahaluin lang ulit natin ng mabuti yan at saka natin siya tatakpan ulit. At itutuloy lang natin yung pagluto ng mga 8 to 10 minutes. After 8 minutes, pwede nating ilagay yung miswa. Guys, kung gusto niyo ng mas maraming miswa, okay lang, no? Pwede naman kayo mag-add. Optional lang naman yan, guys. Pwede naman ding wala. Ayan, guys. Ilubog lang natin yung miswa. And then, takpan lang natin siya ulit at lulutuin pa natin ng another 8 minutes. After 8 minutes, this time, guys, titikman naman natin siya para ma-adjust natin sa gusto nating lasa. And guys, mag-a-add pa tayo ng 2 kutsarang patis. At pwede na rin natin ilagay yung ating siling haba or siling pangsigang guys. Pampabango din yan sa ating niluluto. And then, haluin lang ulit natin yan at saka natin siya tatakpan. At itutuloy lang natin yung pagluto ng 3 minutes. Malapit nang maluto to guys, no? After 3 minutes, ilalagay na lang natin yung ating hiniwang dahon ng sibuyas. At pwede na itong iserve. Kung natapos mo ang video na to guys at hindi ka pa nakasubscribe, maaaring mag-subscribe ka na at pakiclick mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating videos. Okay guys, hanggang sa muli, paalam!